Ako po, nag-suffer po ako in traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, pinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalamig at karaming mga tao. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yung sa inyo, story lang ng agi-agi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic na. Ako po, biro ang depress. Kuni po ang sarok na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipong, ulan sa kuya. Para na katulog ako kimaratan. Pero po, para sa kuya, ini naging epekto sa kuya. Alam po ninyo po nata, ang ano po sa kuya kan doktor, one tap every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako yung mga alas 8 na tibanggi. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil nga naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat-buhat ako. Tanda ko lang kung mauubos ini. Ano ako ini, antidepressant na bulo. Hanggang sa ini certain. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Aram po nito ang sarap po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturok, sangga to, ining sarap, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil po nararakan. Na pag nadidepress po, pag kita magulugong sa payo, nagdaro ako tigba rin, na pagsigi kong kaiisip, ko na halos nag-aaral ko sa nako kaya para paday ko po ara magiging ko. Then nangaji po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LGU Kamali. Nagtrabaho ko. Sabi ko bro, dahil ko naaram kung sa'yo na kumag-broken. Kasi po ining sa room box na yun, actually 8,000 lang sa room 100 pieces din. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po yun. Sabi ko kato sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon akong mag-work pangbakal ko mga bulo. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pidiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya ni Igwadig di sa banko. Sabi po sa kuya ka to ni Junel, nakatrabaho ko, testingon mo ngayon bro. Pinot na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa room Mega 8 at Mega 1 sa aga, sa hugtong, sa bangko. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, Pakatay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Mega 1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Mega 1 tapos hindi pa ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mitaas po at hindi agad ako na CT scan. Pero ngayon po ako ng Mega 1, bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi pa ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi pa ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya totoo po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng po.
nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga at nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Doc Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po po. Middle name pala bayaban. Bira nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Miss School of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020 na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement. Yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So nakagamit na ako ng Amazing 4 and then the vitamin C at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Sr. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, truly.
Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Sim Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ngunyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungan sa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, sa lukang 7 aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nga ako maniwanga na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kawon so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani, 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo,
suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahilan. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito when aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin para prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Lagyan ng kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor. Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling.
Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang natin. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman nagpa-check up naman ako today naman na ano na naray. lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka ospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Haluido. Mga perangan eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- amazing juice. Amazing Juice, Sarong organic doctor. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Kristo. Nakontinue mag-irari ako na amazing juice. Siyempre, kasi doon gumaling ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa may way man na nagtao di isa ko yung tao na naturuan ako na dili narahay so ako so makuha ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? Sulat po sila natulungan ng ating produkto. So, anong masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalong-lalo yung may mga karamdaman. Turo ko di sa indo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyang ko man ang karahayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw, anong mga health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, so, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Podigdio si Manay Silya, so kataning may Cecilia de Belen. So Yan. congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa iya. dahil sa imo naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Thank you, Amen. Lord. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal, andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig mga po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Larag Albay.
ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi nung last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa, yung urinary. Sabi, Urinalysis. Oo. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po Oo. natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa ating Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take ko kang bulong, 2 semana sa nangani. So magayon so response Miracle C, Mega 1 multi-5 mega Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakakarigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nag sa kuya dito nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahito pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yon uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa manladyo kita maray pa. Isa na tabi. Salamat po.
Morning po, ako po si LB Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Betito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko laging nakikinig sa programa ni Joey Betito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Betito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Betito. Try ninyo. Salamat. God bless. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya, na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung News School of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at sa ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako na-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID.
At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na iyong apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kuhain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog, tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili, kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito? Parang sabi mo, hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey,
Umakyat ako hanggang 4th floor. Sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga. Pag 2 araw ko pag inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa kunti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more kaya-kaya natin. So matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat matagal pa. mga tao kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Amazing ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing 4. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika, ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalat tayo
na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko siya uminom ka ng Amazing. Hello everyone, Diyos marhay na panggahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Pensena, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, so kamusta po kayo? Ayan, so samahan niyo po kami hanggang 6:30 in the evening. Ayan, kung may mga problema tayo sa kalusugan, mag-message lamang tayo kay Doc Joey upang po ay malunasan po ang ating mga health concern. Okay, so tomorrow open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so medyo nahihirapan si Miss Len. Grabe, ang aaga ng mga client natin. Ayan, so ngayon maghapon tayo na, ayan, halos ngayon lang tayo nakasuklay. Ayan, so mamayang gabi na lang tayo manliligo. Ayan, sobrang aga po ng mga client natin. Mas lalong pinapaaga nila, no? So, 6 a.m., 6:30. Ayan, so, ayan. So, 8 a.m. to 6:30 po. Open na tayo. Since nandito tayo, kaya maaga tayo. Kaya kapag may client na, ayan, so, open na tayo niyan. Ayan, so ngayon, kumbaga maghapon yung mga client po natin. Ayan, maraming salamat. Nakapag-lunch tayo ay past 1. Ayan, so yun po, talagang pasma. Ayan, so okay lang yan. Basta may amazing products tayo. Ayan, so uminom ako ngayon 8 cups na amazing products. So tigdadalawa. Ayan, so, yan po. So, tomorrow, open tayo from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, sa mga nakaantabay na po sa radyo, sa mga amazing client po natin, sa mga nagtitake po ng ating products. Ayan, so, alas 6 na po. Ayan, so, paalala galing kay Doc Joey and Miss Len. Ayan, sa mga nagtitake ng products natin. Ayan, so, iinom na tayo. Ayan, nakapag-intake na ba tayo? Ayan, so kung hindi pa, ayan, so kunin na at kumuha ng maligamgam na tubig. Okay? So, pwede kayong mag-message or mag-call kay Doc Joey. Ito lamang po ang contact number niya sa 0910-44-82598 or sa Globe
We have 0917-853-8933. Okay, so dyan po sa main office sa Manila, pwede tayo makapag-avail ng ating mga amazing products dyan po sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, ito po yung contact number sa 0908-1222-85. Ayan po. So, dyan po sa Barangay 2, Hota, Bakakay, Albay. Dyan po si Ma'am Annie Gonzalez. Pwede tayo makapag-avail ng ating mga amazing products. I-search lamang po natin sa Facebook, Annie Gonzalez. Ayan. So, nakayalo po siya dyan na profile na damit. Ayan. So, okay. So, pwede din tayo makapag-avail ng ating mga amazing products dyan po sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Kayo ba ay nakapag-avail na ng ticket? Ayan, so konti na lang po yung ticket natin. Ayan, so papalapit na po ang event po natin dyan. Ayan, so this coming June 14, eto na yung pagkakataon natin na makapag-relax, makapag-enjoy, at makarinig na magandang boses na tayo po ay makakapag-relax. Ayan, so may mga freebies po dyan. Ayan, so ticket is available po dito sa Cabaangan, Legazpi City sa office po natin. Of course, dyan po sa Dorotea Resort and Spa. Ticket is for only 550 pesos. May free 4 bottle na tayong Sunmig, free show, and free swimming. Ayan, so kung kukuha naman kayo ng rooms for only 2,000 pesos, ayan, may air condition room na kayo, good for 2 packs, and of course, free Sunmig, free show, and free swimming. Kung mag-add tayo ng 1 person, add lang tayo ng 1,000. Okay, so tomorrow, dito naman sa Cabaangan, sa mga gusto po na magpakonsulta, malunasan na ang inyong mga health concern, punta lamang tayo dito sa Cabaangan, Legazpi City. And so si Tatay kanina from Sorsogon, ang agang-aga ni Tatay. And so sabi niya, hanapin natin yung office ni Doc Joey. Ayan, so nakailang confine na kasi siya sa hospital. Marami na din siyang sinubukan. May isang produkto siya na tinatry ngayon. Bago nung nakapunta sa atin, ayan, so walang nangyari. So ito na yung last din na choice ni Tatay. Wala na siyang ibang mapuntahan. Sinubukan na niya lahat-lahat. 'Di ba? Ito na lang kay Doc Joey yung hindi pa. So nag-avail po siya kanina ng good for 15 days. Ayan, so sabi ko kay Tatay, 50% na manggagaling po sa ating mga amazing products. 50% na naman po na manggagaling sa disiplina ni Tatay. Talagang totally magiging okay po yan. So, nananakit na yung kanyang tagiliran, yung kanyang kidney, may problema na, prostate, sa mata, yan. So, arthritis. Ayan, so sabi ko, talagang inipon na ni Tatay. Akala ni Tatay, ano yung sinasabi kong ipon? Ayan, so, kasi, 'di ba sa mindset natin, kapag may ipon, may pera. 'Di ba? So, yun pala maraming health concern. Ayan po. Sana hindi naman natin paabutin ng ganun. Ayan, so, ganun din po kay, kay Sir from Sorsogon also, yung kanyang asawa na, ayan, naka 6 months na sa atin. Ayan, so, ito po ay due for operation sa gallstone. Ayan, so, thanks to God, thanks sa amazing products ni Doc Joey, dahil walang operation na nangyari. Ganun din po kay na Mr. and Mrs. Mangampo from Manito. Yan, sabi ng asawa ni nanay. Yan, si Tatay Domingo Mangampo. Yan, so si nanay may problema sa katarata. Si tatay naman, hindi malaman kung ano po yung sakit. Ayan, ngayon, yung last na bago nakapunta sa atin, nire-refer po sila sa Manila para po malaman kung ano talaga yung sakit ni Tatay. Pero dahil nga sa kakulangan sa budget, sinubukan yung products ni Doc Joey. At thanks to God, thanks sa amazing products, ngayon po ay okay na si Tatay. 3 months to 6 months I think, na nakakatheter po siya dito sa atin. 6 days lang po natanggal yung catheter ni Tatay. Grabe ano?
So, talagang ilang buwan siya nagsakripisyo na nakakatheter dito sa atin. 6 days lang natanggal yung catheter. So, ngayon, sabi ni tatay, wag na tayong bumili ng amazing products kasi nga, okay na ako. Buti na lang yung isip ni nanay malawak, 'di ba? Hindi niya iniisip yung gastos. Sabi niya, bumalik tayo kay Doc Joey. Humingi tayo ng advice kung ano yung pwede na sa'yo. Wag lang natin itigil. Buti na lang medyo malawak yung pang-uunawa ni nanay, yung kanyang mindset. Kaya bumalik po siya kanina dito. At ganun din po sa kanya, yung katarata po niya, naging okay na yung mata po niya, nakakakita na, kasi dati malabo na, ngayon po okay na. And then dati, lagi siyang nahihilo, ngayon po ay okay na. Kaya nag-avail din po siya ng para sa kanya. Ganon din po kay Mr. and Mrs. Miranda from Kamalig Albay. Yan si nanay, dati na ito natin na nagtitake. Si tatay naman, ayan, ang dami din na health concern. May diabetes, prostate, cholesterol. Ayan, so may maintenance sa high blood. Ayan, so hirap na siyang lumakad. Ayan, so kanina, kasi lalaki naman, yan, tuwang-tuwa yung mga client natin, ano. Sabi ko kasi yung CR natin nasa likod. And yung isa naman, bababa pa si tatay at tataas. So sabi ko, since lalaki naman si tatay, ayan, pinaihi na lang natin doon. Ayan, so kasi may doon na parang arinola, ayan, so pinaihi na lang natin si tatay. Kasi yung importante doon ay kumbaga nakaihi, hindi na siya kumbaga magtatagal pa. Ayan, so magtitiis, 'di ba? So ganun din po kay Sir Jel Mata from Anislag, Daraga Albay. Ayan, so nag-avail din po siya ng good for 15 days. Ayan, so medyo may improvement na din po sa pag-take ng 15 days. Okay? So, sa kanyang apo, nakasama kanina, ayan, so happiest and healthiest birthday baby girl. Ayan, magse-celebrate siya tomorrow ng kanyang kaarawan. Ayan, so binibiro natin na kung pwede tayo makapunta sa birthday tomorrow. Ay, wala daw tao sa bahay kasi magjo-Jollibee. Ayan, so biro lang naman ni ate. Ano, sabi na ni Sir Jel, ayan, sobrang bait ni ate mo. Gayahin mo siya paglaki mo. Ayan, so maraming salamat at kumbaga ginagawa tayong modelo ng ating mga pasyente. Ayan, so maraming salamat po sa inyong lahat. Of course, sa mga nakaantabay po sa radyo DCGB. Ayan, so magandang hapon. Alam ko na kada hapon inaabangan niyo po yung programa ni Doc Joey. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, sa mga nagse-celebrate din po ng inyong karawan today. Ayan, so enjoy your day. Ayan, so hindi na natin mabati ng isa-isa. Ayan, sobra din na maraming yung mga pasyente natin na everyday. Ayan, so sila din po ay nagse-celebrate ng kanilang kaarawan. Lalong-lalo na yung mga pasyente po natin na nalunasan na po yung kanilang health concern. Okay? Kaya naman sa mga first timer natin na mga client, sana po gayahin po natin yung mga client din po natin na ganun din po yung naging sitwasyon na dinaranas nyo din po ngayon. So sila yung naging kumbaga nagkaroon ng commitment sa sarili upang po malunasan ng tuluyan ang kanilang health concern. Sana na kayo po ay nag-start na mag-take ng products ni Doc Joey. Sana po bigyan natin ng panahon. Huwag tayong mainip at darating ang panahon na malulunasan din po yan, 'di ba? Kasi kumbaga lalo na yung mga marami ng karanasan sa buhay, marami ng gastos, marami ng hospital, pero ganun pa din po yung inyong health concern. Sana itong products ni Doc Joey ay magkaroon tayo ng commitment na ipagpatuloy po yung pag-take po natin. Okay? Kaya sa lahat po na natatakot sumubok